Napakasarap isipin kung kumikita ka ng dollar, lalo na kung sa bahay mo lang ginagawa ang ways of earnings na ito. Well, sa video na ito, ituturo namin sa iyo kung paano ka kikita ng $1 pataas katulad ng nakikita mo sa dashboard ko na ito. At syempre, kung ngayon ka lang nakapanood ng video tutorial ng Brilliant Idea, iniimbitahan kita na i-click ang subscribe button sa baba ng video na ito at i-click mo ang notification bell para updated ka sa mga makabulang video tutorial na magbibigay sa iyo ng mapagkakakitaan online. Okay? Pero, sinasabi ko sa iyo, kung ang peso ay mahirap kitain dito sa Pinas, lalo na kaya pag dollar ang tinatarget mo na income. Pero ang lahat ng yan ay maaabot mo rin basta't nasa tamang diskarte ka lang. Sundan mo lang ang video tutorial na ito dahil ang purpose sa video na ito ay turuan ang sinamang interesadong kumita at magkaroon ng extra income. At dahil nasa cellphone era na tayo or cellphone age, ang video tutorial na ito ay gagawin natin sa CP. Let's go! Hello po guys, sa lahat ng nanonood ng video ito o sa lahat ng nais mag-aral ng Forex trading at nais matuto. Ako po si Remy Badi, ang magiging kasama ninyo sa pag-aaral at narito po tayo sa first part, which is the basic training for Forex trading. So ito po ang broker natin, which is FBS. Dito ko po kayo dinala dahil may 10 years na po sila sa pagiging broker at sila ang number 1 na broker sa buong Asia. Sila po ang nangunguna. Marami na pong awards na ibigay sa kanila since 2009. So may 10 years na po sila na namamayagpag. So bago po tayo mag-umpisa, huwag niyo po munang kalimutang mag-subscribe sa channel namin sa Brilliant Idea, nang sa ganun ay masundan ninyo ang mga tutorial dahil dito po namin i-upload yung mga videos. Sa mga wala pang account sa broker na ito, maaari nyo pong i-click yung link below sa description po. Ito pong tutorial natin ngayon ay kung paano mo gumawa ng account. Napaka-simple lang po yung registration, wala naman pong bayad. So just click and put your email. Email ng anak ko to. Ginamit natin para po sa ipakita sa inyo papaano. Then click register as a trader. Yes. Then click proceed. So ngayon, narito po na tayo para mag-choose ng type account. I suggest na sa Cent lang po muna tayo dahil $40 lang po ito, pero sa demo po tayo pupunta, huwag sa live. So click Cent. Yes. Country. Full name. This is not the one dahil kailangan natin mapunta sa MT5. MT5 po kasi yung MT4 po is ano po yan, crypto po yan. So punta tayo sa MT5. Yes, MT5 po tayo. So kailangan po ng confirmation to. So phone number and identity. Magpi-picture taking pa po kayo. So pag andito na po tayo sa be sure na nasa MT5 po kayo. MT5. Dito sa area na ito, i-click nyo po yung demo. Then open account, click.
then another open account, click again open account, then narito na po tayo, and then download the MT5 for Android. Pagkatapos nyo mag-download ay create ulit kayo doon ng account sa MT5. So kung Android po kayo, click Android, click iOS po for iOS mobile po, then click Android for Android. So ganun lamang po, then create po ng account doon sa trading platform which is MT5. Huwag pong kalimutang i-save yung password, yung login details po sa MT5 dahil masilan yun, sila ang nagbibigay ng password. So maraming pong salamat sa panonood. Isagawa po ninyo yung paggawa ng account para maunawaan ninyo yung mga sinasabi ko doon sa platform. Kasi kung wala kayong account, hindi nyo maintindihan yung tutorial. Huwag pong kalimutang mag-subscribe sa channel namin sa Brilliant Idea. Thank you po.